Shoutout guys, trending song tayo ulit. Ang katang ito ay galing kay Zildjian. Title ay Ligaw Tingin. Simple version na ito ng pagplay ng buong kanta mula umpisa hanggang matapos, intro hanggang outro. At bago natin simulan ulit sa mga naghanap ng manipis na string, meron tayong link sa description. Manipis ito, hindi sumasakit sa kamay pang-practice. So, manipis, check lang link sa description guys. Start. So, chords, string pattern. String pattern muna, string pattern. Ito ating string pattern guys. Pakita ko timing lang, timing down, down, up, down, up, up, down, up, up, down, up. So, yan ang string pattern natin na sundan nyo lang. Play natin na. Then, down, down, up, down, up. Simple version. Down, down, up, down, up, up, down, up. So, una, dalawang down, then tatlong up, down, up, up, down, up, up, down, up. Play natin na. Down, down, up, down, up, up, down, up, up, down, up, down, down. Okay? Yan ang ating string pattern. Timing natin mamaya sa mga chords tayo. Intro at verse, yun na rin pare-pareho mga chords na ginamit. So, itong first two chords, dalawang chords sa intro at verses, D major 7 sus 2 at A sus 2. So, dalawa lang guys, dalawang sa second fret yan. Second fret. And then dalawa lang, ito third at second string. Third second string, then bass D. Okay? Okay? Dalawa lang. Third at second string, two string, open lang first string. And then second chord ay A sus 2. So up lang to. Move lang to dalawa. Yan, A sus 2. Okay, mula dito, second, third string. And then fourth and third string. D major 7 sus 2 at A sus 2. So play natin kasama string pattern na intro. Down, up, down, up, down, up, down, down, up, down, up. Okay, yan ang intro. Then ito na rin ang verse. Paro-paro sa aking tiyan. So timing lang, timing. Na-na-na-na, na-na-na, na-na-na. So yan ang dalawang chords ng verses guys. And then tapos ang refrain, tapos doon, then refrain, play natin, play muna. Woo, na na na, woo, na na na, lapitan mo kayo. So C sharp minor, woo, then F sharp minor. Ang C sharp minor gaya ng B minor, 4th fret, woo, then F sharp minor, na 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 na, twice, na, na, na. And then ang last line, B minor, then C sharp minor, then D minor, then E, bago ang chorus. So, play natin ulit. Verse, ending ng verse, then refrain, sharp minor, ulitin lang, okay, then B minor, C sharp minor, then D minor, then E, then chorus, Ligaw Tingin ako. Chords, ang first 4 chords ay A sus 2 sa chorus, then sharp minor, then B minor, then E. Okay, down, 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 up, na, na, na. Then dito C sharp minor, then F sharp minor, na, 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 B minor, and E. So 3 times yan, 3 times. So play natin ulit ang buong chorus. Na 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 na, C sharp minor, na na na. Okay, balik na C sharp minor. Last line, and balik ng verse. Okay, ulitin lang mga chords ng verse. Guni-guni, okay, ulitin lang ito.
Ulitin lang refrain, ulitin lang refrain. So, timing lang sa MP3 yan. Okay, ulitin lang. Then, minor, D minor. Then E. Then, pagkatapos, ulitin ulit ang chorus. Okay, ulitin lang. Then pagkatapos ito guys ay merong bridge part, bridge naman tayo. Ending muna ng second chorus, Mundo. Then bridge part. Pagkita ko ng mga chords. So first three chords ay D major 7, C sharp minor, then F sharp minor. Okay. Then balik D major 7. And then ang last line ay yung sa refrain na chord B minor, then C sharp minor, then D minor, then E. Okay, yan ang buong bridge part ulit. Minor, C sharp minor, D minor, then E. So, yan ang buong bridge part. Nakasunod-sunod naman yan. After yan ang second chorus. Okay? Timing natin sa audio, MP3, timing lang. Then, yun ang mga chords sa bridge part. And then, tapos ito guys ay outro. Dito naman sa outro, tapos sa bridge part. Then, ang outro ay repeat lang itong dalawang chords. Okay? Repeat lang itong dalawang chord. Down, down. So, ito ang huling dalawang chords hanggang matapos ang kata. D major 7 sus 2 at A sus 2. Ang huling dalawang chord. So, yan na lahat guys. Nakasunod-sunod naman yan. Balikan nyo lang kung meron kayong na-miss na part. Intro hanggang outro. Yan na lahat ng mga chords. Pinasimple na ito, sample version. At meron ring guide sa string pattern. At ulit, sa mga naghahanap ng manipis na string, madali lang, hindi masakit pang-practice sa kamay dahil manipis. Ang mga link ay nasa description ng video na ito. Meron ding papakinis ng fretboard, lemon oil. Check nyo lang ang description. Nandun ang mga links ng Shopee links. So hanggang dito muna ang tutorial. See you sa mga next na uploads guys. Bye.